Hmm, Jin Jun Lang Ito ang gumawa nitong particular night na bubuksan at bibigyan ko ng quick review ngayong araw na to So, Jin Jun Lang Knives Tools So, yun yung company Wala lang iba pang information na nakasulat eh oh So, buksan natin eh Okay So, ito ang jin lang uh, knife. Ito ay uh, maliit lang ano, folding knife na pocketable at mapapansin niyo naman kaagad na napakanipis niya. Super thin talaga siya. Oh, iikot-ikot ko para makilatis natin ha. Ah. So, ito yung pinakaharapan niya, meron siyang design na dragon. Okay? Sa likod, oh, simple lang 'yung likod niya and meron siyang pocket clip para pwede mo ilagay sa bulsa ng pantalon o sa bulsa ng polo shirt mo yan. and again sabihin ko napakanipis talaga niya yan. tapos kita niyo normal ang kulay niya black and uh, maganda yan na uh, niligyan nila ng ganyang klaseng uh, black dahil uh, it will also serve to protect yung metal eh, para hindi agad mag o mag -corrode. pero syempre pag tagal tagal eh, pag lagi mo ginagamit to, magagasgas din yan eh. Pero I think durable to. At pag nagasgas naman yan, maganda pa rin tingnan yan. Kumbaga, yung tinatawag na patina ba, no? Age patina or usage patina. So, tingnan muna natin kung gaano kagaang ito, no? Meron ako dito uh, kitchen weighing scale. po so, on ko. Alamin natin kung gaano to kagaang. So, iyan siya, oh. It only weighs 34 grams. Ganun lang sa kagaang. So, kayang-kaya mo tong ibulsa, no? Parang body wala ito. Hindi mo ito mararamdaman halos sa sa bulsa mo, eh. Pagka nandito itong, pagka nand, sa, nandun sa bulsa mo ito, eh. oh so, iyan, no? At yung kanyang length, no? Nakasarado yung knife ngayon. Ang length niya is o, oh, 2.5 inches. Okay. Pag binuksan natin siya, yung length ng entire knife, so, from the tip hanggang doon sa likod, is 12 centimeters. Or, just a little more than 4.5 inches. So, maliit lang siya. Maganda siya. At yung ano, no, tingnan natin yung mismong talim niya. Gano'ng kahaba yung talim niya. So, yung talim niya, mula dito sa point na to, hanggang dun sa kung saan siya may talim, is only, eh, oh, 5 centimeters, or approximately 2 inches. So, ito siya, ano? Ngayon nakabukas na, napakikita ko sa inyo, no? Yung design na dragon kanina, ayan, buo na. Pag binuksan mo, nabubuo yung dragon. Ayan yung ulo ng dragon, hanggang dun sa buntot nung... No? Dragon. At yung particular knife na to, actually, ang, ang model niya, may nakasulat to. Yun yung brand, no? Jinjun lang. Model uh, JL2... Ano ba yun? Ha, na mata ko eh. 238B yata. JL238B. Ayan. At yung metal nito, mani, ma, ma, ano, ha? matigas. Oh, matigas siya. Kasi nung nagresearch ako ng konti, ang, ang, ang nakita ko sa internet eh, 5CR MOV, 13 yata. I don't know what it means, no? Pero, siguro, matigas nga siya, no? Kasi, yung iba kasi nakikita ko, 3CR ang nakasulat. Malamang 3 chrome, 3% chromium, oh. Malamang yun, ibig sabihin nun, eh. Ito ay 5CR. So, mas siguro, mas highly resistant, mas, high, mas, mas, resistant siguro ito sa uh, corrosion. Pero yun nga, ano dahil nga meron siyang black coating, sabi ko nga kanina, nakakatulong to eh. Para, para hindi siya mag-corrode ka agad. Yan. Oh. Pagka, ano, pagka gusto mong uh, itiklop tong knife, pipindutin mo lang to, ipupush mo to. Ayun, no. Kasi yun yung lock niya, yun yung liner lock niya. Yan. Ngayon, mag-iingat ka lang kung kailangan mong buksan to kasi baka matuso ka, umahiwa ka nito, ano. So siguro maganda hawakan mo dito, dito sa portion na to tong dalawa. No, para hindi mo mahawakan yung tip, yung pinaka-point at saka yung talim. Tapos ito, ganun mo. Oh, ayan, okay di ba? Oh, tsaka mo ngayon i-fully deploy. Safe siya. Yan. So napakaganda niya. Pwede mo itong dalhin araw-araw dahil nga napakanipis at napakagaang. Kung hindi man sa bulsa, no. Actually sa coin purse pwede mo rin siyang ilagay eh o kaya iwan mo lang sa bag. So dun sa mga siguro may mga magtatanong no kasi maganda itong knife na to. Maganda talaga siya no pang pang-dalin araw-araw. Very handy, very pocketable. Nabili ko to sa ano sa Lazada. Ang pangalan nung nung seller o nung tindahan ay uh, Wild Outdoor. Doon ko siya nabili. Oh, ayan. Less than 300 pesos ang presyo nito. Ayun, para kumpleto ang detalye. So that's it, no? Yan ang aking mini review dito sa Jinjun lang uh, uh, knife na ito na napakanipis at uh, sa totoo lang napakaganda.